Кричит ночная птица, он уже пробрался в дом, к тем, кому не спится. Он идет, он уже близко. Hey everyone, thank you so much for coming back to my channel. So, nakakaloka kasi today, may event ako na atinan na parang Halloween yung theme nila. So, parang dapat na mga naka-Halloween costume kami. And ito guys, yung first ever Halloween na event ko. Kaya naman, magka-transform tayo sa aking true form. And kung napansin niyo yung thumbnail natin tsaka title, I'm going to transform myself into a red devil. Because I believe na lahat tayo merong inner demon. Kaya naman yun ang aking ilalabas for today's video. By the way guys, first time ko itong gagawin. Kaya naman magdadasal ako ng taimtim kay Satan. Charot. Para ma-pull off natin tong look na ito. Ilalagay lang ako ng contacts. So ayun na guys, nakapaglagay na ako ng contact lens off cam. And mag-move na tayo sa ating primer. I'm going to use No Problem na primer from Touch in Sol. So, i-concentrate natin siya sa large pores ko dito sa front ng aking cheeks. And then, after nun guys, let's dive in agad dun sa ating pinaka-base. And ang gagamitin ko yung Snazaroo. Galing to guys sa... Saan ba to galing? Sa National Bookstore. 200 plus yung price nito. And actually, sa friend ko to na si Nus guys. And kung napanood yung video namin na transform niya ko into a puppet, check it out. Ilalagay ko yung link sa description box below. Follow her sa Instagram and Facebook page niya kasi nag-create siya ng mga Halloween look. Yes. So, ganyan yung itsura niya guys. And mag-spray lang tayo ng water. Yes. Tapos gagamit ako ng buffing brush from Eco Tools. And then, i-swirl-swirl lang natin siya. Tapos hanggang pag feeling mong nakuha mo na yung texture and consistency, saka mo na siya ilagay sa face mo. Yan, lagay natin siya. Ah! My true form. Yal. Actually, kinakabahan ako guys kasi since sabi ko nga never ko pa ito nagagawa. Baka kasi pag pinawisan ako ano siya, mahulas siya, mawala. Since ano siya, water based. Pero let's see. Basta i-spread nyo lang siya. Kasi red talaga yung ating skin dahil nga demon tayo, my gosh. So ayan, very natural, no filter. Yes. Tapos guys, huwag kayong matakot na ilagay siya sa hairline nyo para seamless talaga yung ano natin, skin natin. So sa neck na tayo. Yan. Pati sa back ng ears guys, huwag makalimutan yun. Kasi ayaw natin mumukhang human. Ooh! It's coming together. I'm low-key digging this look guys. Pwede ito pang everyday. Pag mag-grocery ka lang, o kaya mamamalengke, o kaya magsisimba, ganyan. Kakaloka. Finally guys, nahanap ko na rin yung aking right shade. Right skin tone. Charet. Okay, pag natapos nyo na ilay yung ating base, iset na natin siya slightly ng air spun. Siyempre, para hindi siya mag-crease o whatever. Para hindi na siya mag-move. Gamit tayo ng fluffy brush. Tapos iset natin siya. I'm going to use the same brand naman guys. Snazaroo, pero color black. Gagawin natin siyang base sa ating eyes. Parang ano lang siya guys, smoky eye. So, ito muna yung ating base. Tapos, ipawing natin siya. Kung nalagay na natin yung base, iset natin siya ng black eyeshadow. And gagamitin natin tong smoky na palette from Clio. Ayan, nalaglag pa. Itong shade na to guys. Ayan, yung pinaka-dulo. Tapos kung may ma-fallout, okay lang yun guys. Kasi parang grungy naman yung gusto natin ma-achieve. Tapos, yung ating ano, parang brow, hindi brow, parang
bridge ng nose natin. Ano natin siya? Itiman din natin siya, guys. Like that. Tapos i-connect natin sa ating brows. Yan. Kita nyo ba? Parang nagkaroon tayo ng ano, matangos na ilong or definition. Tapos yung dulo ng brows natin, guys, i-connect nyo dun sa parang pawing nung ating eyes using the same powder. So ayan, since natapos na natin yung ating eye makeup, gamit na tayo ng same eyeshadow and maglalagay tayo ng mga lines. Una dito sa may front ng brows. Tapos i-blend natin siya. Parang may shadow ang peg. Ganyan. Tapos, mag-draw pa tayo ng ilang lines. So, ayan. Meron na tayong lines para tayong angry, ganyan. Tapos, same black eyeshadow pa rin, guys. More on puro black eyeshadow ito. Tapos, i-work in naman natin siya sa ating lower lash line. Tapos, para sa ating waterline, I'm going to use LB or Lady Bird Cosmetics na Smudge Gel Liner in Jet Black. Gagawin ko lang guys sa kabila and I'll be right back. So ayan na guys, next, kuha tayo ng stippling brush. Tapos kunin natin ulit yung black eyeshadow para gumawa ng parang grungy effect sa under eye. Gusto natin yung medyo parang may texture yung skin natin, medyo messy. So, ganyan siya. Let's move on na sa ating contour. Again, yung ating black eyeshadow. Tapos kunin natin yung fluffy brush natin. Nagluluhali ba taka? Tapos guys, yung contour natin, i-follow nyo lang yung hollows ng cheeks nyo. Like, buksa kayo, ganyan. Sak nyo yung cheeks nyo. Tapos, pababa, guys. Para mamimik na lubog yung cheeks nyo. And then, mag-move on na tayo sa lips. Same blending brush. And same black eyeshadow. Tapos, iganto natin yung lips natin. Para pag nag-apply tayo ng black eyeshadow, pag normal na lips, mukhang may wrinkly. You know, ganun yung effect. Tapos guys, sa nostrils natin, gagamit ulit tayo nung face paint na black. So guys, off-cam, naglagay lang ako ng mga satanic symbol. Yeah, satanic symbol. Tapos, i-continue natin siya sa leeg.
Magpapalit lang ako ng outfit guys off cam and I'll be right back. So guys, this is the final look. So yun guys, pupunta na ako sa aking event. And before I go, I hope you guys subscribe to my channel, like this video, and comment below kung ano sa tingin niyo yung aking nagawang look. Share this video and I'll see you guys on my next one. Bye!